Hello everyone! Welcome to Roots Travel Visa Assistance. Ako po si Hanelit Roots. For today's video, meron po akong i-share sa inyo na offload story. 2 beses po siyang na-offload sa Philippine Immigration. So again, yung offload po is yung hindi po tayo i-allow ng Philippine Immigration na makaalis ng bansa. So, itong kababayan po natin ay 2 beses po siyang na-offload and yung purpose of travel niya po ay for tourism. Magtutour lang po sana siya. And meron po siyang kakayahan financially to support her travel pero na-offload pa rin po siya. So, panoorin niyo po itong video. I-share ko po sa inyo yung story niya para meron po kayong idea kung bakit siya na-offload and kung ano-ano po yung mga requirements na hinanap sa kanya ng immigration and kung possible pa ba siyang makapag-travel ulit kahit na 2 beses na siyang na-offload. So ito po yung message niya sa akin. Mag-ask lang po ma'am about my offload. Twice na po kasi offload ko ma'am. First, nung August 2024, mag-holiday sana kami ng friend ko, but hindi ko alam may fake certificate of employment pala siyang dala. And yung sa napilahan ko po na immigration officer, di ko sinabi na may kasama ako. And okay na sana, kaso po, pinapasa lang sa akin sa office yung mga dala kong documents na kaya or afford ko pong mag-holiday. Then sa interview, kinuha yung resibo ng remittances, pictures namin ng BF ko, nasa abroad, and okay na po sana ako, natatakan na din po ako ng departure. Kaso, na-hold po ako dahil dun sa friend kong may fake certificate of employment and nabanggit niya po na may kasama siya and ako nga po yun. Then ginisa po kami maigi sa office na pinagpipilitan na baka magpupogo daw kami. Eh hindi naman po talaga. Umabot pa kaya kami ma'am sa interview hanggang NBI and DSWD dahil sobrang nag-power tripping yung head ng immigration officer sa office, babae pa naman po, sobrang sama ng ugali. Yun pala sabi sa amin ng AICAD staff, nagpapataas pala ng tanggap yung immigration officer na yon. At halos araw-araw daw po may dinadala sa kanilang passenger na ino-offload nun. So bali inisip ng immigration officer na magpopogo sila. So ngayon, umabot pa talaga sila ng NBI, in-interview sila ng NBI, DSWD, kasi nga baka magpopogo. So meron daw isang staff nagsabi na nagpapataas pala ng tanggap yung immigration na yun at halos araw-araw daw ay merong dinadala doon na passenger and ino-offload. Then dahil wala naman po napatunayan ng NBI na nilabag namin at naintindihan po nila na first time kasi ng friend ko mag-travel, kaya aanga-anga, naakala niya okay lang yung pagawa sa tao, yung dala niyang certificate of employment. Kaya po, na-clear kami sa lahat ng interview and nakauwi din. So, dahil hindi napatunayan na hindi naman talaga sila magpopogo, so, na-clear sila sa NBI and nakauwi din po sila. Tapos sabi niya po dito, then second attempt ko po noong December 4 lang ma'am, nagdala na ako ng supporting documents na lagi po ako pinapadalahan ng boyfriend ko sa account ko na umaabot pa nga po ng 50 to 100,000 a month ang napasok sa account ko this past 3 months, and nung umalis po ako uli, sasabay naman sana ako sa ibang friend ko na balak din mag-holiday pa Thailand. So dun po ako sana sa Davao dadaan. Na second interview ako, gawa po ng offload ko nung August. Then, tiningnan po lahat ng documents na dala ko. Pinasend din po passport ng boyfriend ko na nasa US. And yung pocket money na dala ko na nasa 60,000
and laman ng account ko ay nasa 30,000 pa. Then okay na po sana ako, kaso sad lang at dahil na-offload na naman ang kasama ko at dahil kasama ko siya, hindi na naman po ako pinayagan makaalis. Kasi daw ang reason walang kakayahan kasi boyfriend ko lang ang nagsusupport sa akin. Parang nang down pa. Grabe po yung trauma sa akin, pati mentally naapektuhan ako. Sobra, kung pwede lang sagutin na kung pati ba mga magulang nila ay de-employed at nakaasa lang sa kanila. So walang kakayahan mag-travel din ba ang sasabihin nila. So nag-attempt po ulit siya ng December 4. Sa Davao po siya dumaan na immigration. Dumaan po siya sa secondary inspection dahil meron po siyang offload record. And then, dahil meron po siyang kasama ulit na mag-travel, yung kaibigan niya, and yung kaibigan niya ay na-offload po. So, pati po siya ay na-offload din. Sa awa po ng boyfriend ko at 2 beses na kasi akong na-offload, at ang compliance slip po na binigay sa akin ng immigration officer sa Davao is affidavit of support lang po na galing sa jowa ko, and makakapag-travel lang daw po ako kapag kasama ko yung boyfriend ko. So ngayong March po, uuwi ang boyfriend ko dito. Phil-Am po siya, Philippine-American, pero American citizen na. But may mga bank account siya dito sa Pinas, like BDO. Sabi niya po uuwi siya para ma-clear ko daw yung offload ko sa immigration. Gusto po niyang mag-travel kami together and magpapagawa daw siya sa private lawyer ng affidavit of support na compliance ko sa slip. Pag po ba nadala ko na yung affidavit of support at kasama ko na po ang BF ko na mag-travel, like nang sinabi ng immigration officer sa Davao, papayagan na po kaya ako makapag-holiday and maklear na kaya yung offload ko. Yun lang po ang sinabi sa akin ng immigration officer na nag-interview sa akin sa Davao na gagawin ko po. So kapag tayo po ay na-offload or hindi po tayo inalaw ng immigration na makaalis, nagbibigay po yan sila ng slip. And sa slip po na yun, doon po nakalagay kung ano yung dapat nating i-comply na requirements na para the next time na mag-travel tayo ay i-allow na po nila tayo as long as makompleto po natin yung hinihingi po nila. So yes po, once na na-comply niyo na yung affidavit of support and nakasama mo na yung boyfriend mo na mag-travel, possible, mataas na po yung chance na makaalis ka na. So, sinabi ko sa kanya na merong chance na makaalis siya kapag ginawa niya yung sinabi ng immigration officer sa kanya. And then, sinabi ko na mag-prepare din si boyfriend ng proof of financial means like bank documents and proof of employment or any source of income in case nahanapin ng immigration. And then, nag-reply siya, sabi niya, thank you so much po ma'am sa reply. Bali, retired na po si BF sa US, but meron siyang mga property doon, business, and dito din po sa Manila, meron siyang condo units na pinaparent po. Bali, okay lang po ba if dito na lang kami magpapagawa ng affidavit of support sa attorney? Better din po siguro if sa travel agency kami magpabook para po kasama na ang itinerary ng mga gagawin at pupuntahan po namin sa Hong Kong, ma'am. So, yes po, once na si boyfriend ay nasa Philippines, pwede pong sa Philippines po siya magpapagawa ng affidavit of support and kailangan ay notarized po ito sa public notary or sa lawyer. And then sabi niya, yung mga dala ko po kasi na documents last time, mukhang sinave naman na po sa computer ng immigration officer. Kaya yun lang po ang sinabi niya sa akin, mag-travel kasama ni jowa at kumuha kami ng affidavit of support. Ma'am, grabe po talaga, stress na ako. Nadala ako sa doktor after few days ng offload ko. Naglapot ang
blood ko sa trauma. Until now, nag-antibiotics pa din po ako, mabuti at sobrang concern ng partner ko at uuwi pa talaga siya para ma-clear ko yung record ko sa immigration. So sa sobrang stress niya po, sa trauma niya, 2 beses siyang na-offload ay nagkasakit po siya. So, tinanong ko siya kung nung first offload niya ba, kasama yung friend niya na na-offload na baka magpopogo sila, tinanong ko siya kung meron bang slip na binigay or meron bang specific na document na hiningi ng immigration na para makaalis sila next travel. So, sabi niya dito,